Sinuklay ni rosarin na may kahaba ang buhok ng binata habang na to sa balikat niya. Tulad niya habang hininga din to matapos na mailabas ang init sa kanilang katawan. Napangiti siya ng umungulto na mahina at mukhang pilit nila labanan ng antok na gumugo po dito ngayon. Nilingon ni rosarin ang cellphone na nasa tabi nila. Naka-off screen na yon at tiyak na ng, ng pumutol ng tawag ni Spencer. Muli niya hinaplos ang buhok ng binata ng maramdaman. Malalim ng paghinga nito. Hindi niya ininda ang bigat itong nakadagan pa sa kanya. Hinintay niya lang na maging malalim ang pagtulog nito bago dahan-dahan, tinulak ang bulto nito paalis sa pagkakadagan sa kanya. Tumagilid sa nahiga na mahulog na sa kamang katawan ng binata. Matamang pinagmasdan ng gwapong mukha nito. Ang amo rin tingnan at mukhang santo na hindi makagawa ng masama sa kapwa kapag natutulog. Nadadaya talaga nito ang puso niya dahil tumitibok iyon kahit di magandang ugali. Bakit di kita matiis? Bakit sa kabila ng ginawa mo sa akin noon, hindi kita kayang itakwin ng tuluyan? Bakit nasasaktan na akong nakikita kang nahihirapan dahil sa akin? Kausap niya sa binata habang hinahaplos ang pisngin nito. Umungol lang to at samigse ka mukha sa kanyang balikat. Halatang ang kulang sa tulog ang binata at hindi man lang nagigising sa ginagawa niya. Kung sa ibang pagkakataon, tiyak na nalimpungata na ito at mukhang mga ng buhay na tao kumakatingin. Kirintilan niya ng halik sa labi ito bago nagpa siyang bumangon. Alam niyang di pa to kumakain kahit ipagluluto niya ng gusto niyang pagkain. Paglabas niya ng silid, nagulat pa siya na makita ang matanda na nasa sala. Iha, tulog na ba ang apo ko? Nakangita yung tanong ni Ramil sa dalaga. Nahihiyang umiti si Rosalyn sa matanda. Kahit natatakpa ng makapal na robang manipes na kasuotan, nahihiya pa rin siya sa suot niya ngayon. nang may ginawa silang milagro ni Spencer dal sa ayos niya. Aakala niya kasi tuloy na ito kaya hindi na siya nagabala na magsuot na mas maayos na damit. Opo, ipagluto ko lang siya na makakain niya. Nag-uumapaw ang galak na nadarama ni Ramil at tumango sa dalaga. Sobrang saya niya dahil komportable ng muli ang dalawa sa isa't isa. Maraming salamat, Iha, sa pagtanggap muli sa buhay mo sa apo ko. Matipid ng umiti si Rosalind sa matanda Aakala niya noon na matay na ang damdamin niya para kay Spencer. Aakala niya wala ng puwang sa puso niyang pagmamahal para sa isang lalaki. Yun pala natulog lamang ang puso niya at nagising nang muling makitang laking lalaking tunin itong tinitibok. Lolo, sa iyo po dapat ako magpasalamat dahil hindi niyo ako sinukuan. Sa ilang taon kong nawala ay hindi niyo po ako kinalimutan. Isa ka sa dahilan kung bakit hindi rin ako makalimutan ni Spencer dahil lagi mo akong pinapaalala sa kanya. Pumalatak si Ramil at tinapik ang likod ng palad ng dalaga. Sige na, ipagluto e mo na siya at baka bigla siyang magising. Alam mo namang mababaw tulog niya kapag hindi ka katabi sa pagdulog. Bahagyang namula ang pisngi ni Rosalyn dahil sa mapanuksong ngiti ng matanda sa kanya. Pumunta na siya ng kusina at ang pagkain na madali lang lutuin. Nilingon niya ang matanda at nakita ito sa silid nito na mag-isa may pagkain namang niluto ang katulong pero gusto niya pa na ipagluto mismo si Spencer. Alam niyang nagpapahingi rin ng katulong kaya hindi na inabala pa ito upang tulungan siyang malinis ang kalat niya na siya rin ang may gawa. Sinara niya rin ang pintuan sa kusina upang di kumalat ang apoy nang niluluto sa loob ng bahay. Nagmamadaling bumangon si Spencer na magising na wala na sa tabi niya ang asawa. Nagsot lang siya ng boxer shorts at tinanap pang dalaga una niyang binuksan ang pintuan. Baga, banyo, ba, pero walang tao. Ang lakas ng kabog ng dibdim niya. Ganon siya kapag naalimpungatan at wala sa tabi niya ang taong inaasahan makita. Nagulat si Rosalyn ang biglang bumukas ang pintuan. Mabilis niyang binitawan ang sandok na hawak at nalabitan si Spencer na mukhang nawawala at hindi agad siya nakita. Hey, what's wrong? Sa kalang na kahinga na maluwag si Spencer nang marinig ang tinig ng dalaga. Nilingon niya ito at mabilis sa sinugod ng yakap. Huminga siya na malalim at kumante ng yakap sa binata. Para tong bata na nawawala. Na mapansin ang suot nito ay mabilis siyang bumitaw sa binata. Dali-dali siyang lumapit sa pintuan upang isara iyon. Baka kasi biglang lumabas ang katulong at makita ito. Agad na sinundan ni Spencer ang dalaga sa pag-aakala na lalabas ito at iiwasan na siya. Ang tangkang paghawak sa braso nito ay naudlot nang pasipan itong itinulak ang pintuan upang magsara. Banag niya rin sa mata nito na to sa kanya at di niya alam ang dahilan. Wala siyang ideya kung bakit nagagalit to sa kanya. Gayong natulog lang naman siya after nilang mag-lovemaking. Bakit ka lumabas na ganyan lang suod? Lagi mo bang ginagawa yung pagbalandra sa katawan mo dito sa bahay? Angil niya sa binata at mabilis iniwas ang tingin sa katawan nito na nagyayabang ang abs at bumabakat ang shaft nito. Mukhang tulog pa ang pagkalalaki nito pero nababanag ang laki nun dahil medyo hapit ang sort nitong boxer shorts. Napatingin si Spencer sa sarili bago pinukol lang nagtatanong na tingin ng dalaga. Kahit nasa bahay ka pa lang, hindi ka pa rin dapat lumalabas ng silid na ganyan lamang suot mo? Paano kung gising pa ang katulong? Babae yun at tiyak na pagnanasahan ka. Mabilis na kinabig niya sa bato kang dalaga at pinatahimik to sa pamamagitan ng halik sa labi. Ang hot nito sa paningin niya at lalo na't nagsiselos ang katulong nila. Spencer, ihanda ko ng lamesa para makakain ka na. Paanas niyang bulong at hindi magawang itulak ang binata. Para itong sanggol na sabik parang bingi na nagpatuloy si Spencer, sana simulan. Mas damang ang ng katawan niya kesa sa kalam ng sikmura. Wala nagawa si Rosalyn kundi magpaubaya dahil sa sarap. Nang buhatin sa binata hindi na siya tumutol. Nakakadarang ang halik sa kanya nito at inupo siya sa tabi ng sink. Nagpaubaya na siya at hindi nag-alalang may makakita sa kanila dahil nakalakang pintuan. Napahawak siya na mahigpit sa gilid ng kinaupuan nang simulan na siyang angkinin ng binata. Napagod ba kita? Malambing na tanong ni Spencer sa dalaga habang inaayos ang pagkakabuhol ng roba nito. Inirapan niya ito sa halip na sagutin. Tinatanong pa talaga siya. Eh obvious naman. Parang wala itong kapaguran kahit na magdamag yata siya nitong angkinin. Nakangiting binuhat niyang dalaga at pinaupo. Sa opo ang nasa tabi niya lamang. Nang lamesa, siya nang sumundok sa pagkain niluto nito. Thank you. Mabilis niyang pinahaba ang kanang kamay upang pigilan ang binata sa paglapit sa kanya. Pago po siya dito, mahalikan muli. Napakamot sa batok si Spencer at umupo lamang sa isang upuan na kaharap ng dalaga. Magana siyang kumain, lalo na at si Rosalyn ang nagluto. Manakana kanya niya itong sinusubuan at masaya siya dahil na nagsusungit na ito sa kanya. Ang balak ni Rosalyn na pagtatapat sa binata tungkol sa anak nila, hindi natuloy. After kasing kumain, halatang pagod pa rin ang binata. Kapag sinabi niyang tungkol kay Samuel, baka hindi na tumatulog at pupunta ng anak nila. Nagpa siya siyang ipagpabukas ang plano at muna munang makapagpahinga ng husto ang binata. Kinabukasan, maagang nagising si Rosalind dahil sa tawag sa kanyang cellphone. Na makilala ang caller ay dahan-dahan siyang bukaba ng kama bago sinagot ang tawag. Hello Marvin, may problema ba? Tanong niya agad sa binata. Nag-alala siya dahil maaga pa itong tumawag. Nagising ba kita? Naitanong ni Marvin na talata sa boses ng dalaga na bagong gising ito. Napatingin si Rosalyn sa orasang nakasabi sa dingding. Alas 7 na rin pala ng umaga. Napangiti siya na mapatingin kay Spencer. Ang himbing pa rin ng tulog nito. Nabihira lang mangyari. Napatikim si Marvin nang di na marinig ang tinig ng dalaga. Parang natauhang bumalik ang atensyon ni Rosalyn sa kausap. Um, may kailangan ka ba? Napangiti si Marvin at iba din ang sagot sa kanya ng dalaga. Mukhang nakalimutan mong usapan natin na pagdalaw kay Samuel ngayong umaga. Napamulagat si Rosalyn at biglang nahiya kay Marvin. Nawala na sa isip niya na ngayon ang usapan nila ng kaibigan. Siya pa ang nagalok dito na noon mag sa bahay kasama ng anak niya. Pumalatak si Marvin at biniro ang dalaga. Mukhang hindi na naman tayo tuloy dahil ako ang nag-aya. Nakagat ni Rosalyn ng loob ng labi at nahiya sa binata. Um, no. Magbibis lang ako at magkita na lang tayo sa isang lugar. Binigay niya ang address kung saan sila magtatagpo ng kaibigan. Pagkababa ng tawag ay nagmamadaling ngunit nag-iingat na hindi makalikha ng ingay. Ayaw niyang gisingin si Spencer dahil tiyak hindi siya makakaalis. Naghilamas lang siya at nagpalit ng damit. Doon na lang siya mariligo sa bahay kung nasa ng anak niya. Paglabas ni Rosalyn ng silid niya, si Belinda lamang ang nakita niya. Binati niya ito, at dito na siya nagpaalam na alis na. Ano pong sasabihin ko kay Sir Spencer kapag hinanap ka? Tanong ni Belinda. Pakasabi na may importante akong lakad ngayon at tatawag na lang ako sa kanya? Nakangiti tumango si Belinda at ilihatid hanggang pintuan ng dalaga. Inintay niya tong makalulan sa kotse nito bago bumalik sa loob ng bahay. Wala pang half hour narating na ni Rosalyn ang lugar kung saan sila magkikita ni Marvin. Nagpahintay ba kita na matagal? Nakangiting umaling si Marvin bago bumalik sa pisngin ng dalaga. Good morning. Mukhang magandang gising mo ah. Biro niya sa dalaga. Nakangiting naiiling si Rosalyn sa kaibigan. Mas naging palagay ang loob niya ngayon sa binata dahil naging magkaibigan na sila pinaiwan na niya ang sasakyan nito sa isang parking area at pinalapit sa kanyang kotse ito. Hindi kasi ito pa magmaneho ng sariling sasakyan papasok sa kanyang villa. Mahigpit ang siguridad at matatagalan sila kung hindi sa kanya ito sasabay. Ma'am, hindi na po masunda ng babae at mahigpit ang siguridad sa isang villa ang nila. Nang unot ang noon ni Athena, nang marinig ang report ng taong kinuha niya upang sundan ang bawat galaw ni Rosalind. Gusto niya itong sirain sa mga manta ni Spencer at Marvin. Ang ah, nakita niyang maaaring gamitin. Pero ipinagtataka niya ngayon ay ang pagkikita ng dalawa na maaga at ang location na pinuntahan ng mga ito. Nagising si Spencer na wala sa tabi niya si Rosalyn. Hinanap niya ito sa loob ng silid, ngunit hindi makita. Sir, kanina pa po nakala si Ma'am Rosalyn at binili niyang sabihin ko sa iyo. Nilingon ni Spencer sa Belinda na siyang nagsalita. Sinabi niya ba kung saan siya pupunta? Hindi po, pero ang sabi, tatawagan kanya. niya. on na lang ni Spencer ang nurse, saka tinignan ng abuelo bago maligo. First time niyang tinanghali ng gising. Tinangan niya rin pumunta sa opisina dahil may ayusin pa sa pinapagawa kay Daniela. Sa kabilang banda, napangisi si Athena matapos may pasa kay Daniela ang litratong kuha ng kanyang tao. Gumamit siya ng ibang account at siniguro niya na hindi niya makikilala bilang sender ng litrato. Hahayaan niyang magpinsa na magkagulo at magkasiraan. Napangiti si Daniela na makita ang larawan. Di na siya nagabalang alamin kung sino nagmagandang loob na siya nagpasa ng larawan. Tama lang na sa opisina na siya ni Spencer talatang mainit ang ulo nito. Muling tinignan ni Spencer ang cellphone ngunit wala pa rin ang tawag ng ang taong inaasahan. Si Rosaline ba ang iniisip mo? Kunot ang noong nagangat si Spencer ng tingin at pinagmastan si Daniela. Someone that I don't know sent these photos. Pinakita niyang larawan sa binata. Naikuyom ni Spencer ang kamao na makita ang larawan. Kung ganon umalis tumaga si Rosalyn dahil nakipagkita to kay Marvin. Sino nagpadala nito sa'yo? Bahagyang nagulat si Daniela dahil sa tanong ni Spencer. Ang inaasahan niya kay Rosalyn. Ngunit mukhang ang concern nito ngayon kung sino ang lihim na kumukuha sa larawan ng dalawa. I don't know. Mabilis din ang pot ni Spencer yung cellphone na tinawagan si Rosalyn. Nakailang ring pa bago yung nasagot. Kanina ka pa bagising? Tanong ni Rosalyn sa binata habang sinisilip ang anak sa playroom kasama si Marvin. Kano ka, ka at di mo na magawang tumawag sa akin? Nasaan ka at sinong kasama mo? Sandaling natigilan si Rosalyn dahil sa sunod-sunod na tanong ng binata at mukhang galit na naman. Spencer, may mahalaga lang pinag-usapan ng dalawa kaya magkasama ngayon. Nagusot ang noon ni Rosalyn nang marinig ang tinig ng pinsan. Nahulaan niya na kung ba't galita naman si Spencer. Ayos na kung kasama man niya ngayon si Marvin. Napangiti si Rosalyn nang marinig ang arroganteng tinig ng binata na sumagot kay Daniela. Pero dagli lamang niyo na marinig ang kasunod nitong sinabi. Ang hindi okay ang kaalaman na may liyem sumusunod sa kanya at binabantay ng bawat kilos niya. Mahamig na sa tinig ni Spencer ang pag-aalala. Napipilan si Daniela at hindi sa nakikitang pag ni si Spencer para sa kaligtasan ng pinsan niya. Don't worry, iahatid ko si Rosalind dyan sa opisina mo para lang mapanatag ka. Pasensya na rin at di ko napansin na may sumusunod sa amin kanina. Nagulat si Rosalind na bilang pagsalita ni Marvin. Hindi niya namalayan na sa tabi na pala niya ito at narinig ng sinabi ni Spencer. Kapag nagkagaskas ang fensay ko, ikaw mananagot sa akin. Seryosong banta ni Spencer kay Marvin. Ines na bumalik si Daniela sa kanyang table at hindi nakatulong sa larawang nakuha. Pumalatak si Marvin at naiiling na lumayo na kay Rosalyn. Bumalik siya sa tabi ni Samuel at kailangan na niyang magpaalam para umalis. I told you, huwag kang basta umalis. At baka may magtangkang masama sa iyo sa buhay mo. Napangiti si Rosalyn dahil nagagalit ang binata para lang sa kaligtasan niya. At hindi dahil kasama niya si Marvin. Hindi na mauulit kaya huwag ka na magalit. Paglalambing pa niya sa tinig upang hindi na magalit ang binata. Sa lubong pa rin ang kilay ni Spencer kahit wala na sa kabilang linya ang kausap. Tumayo si Daniel at ayon niyang maabutan sa doon ni Rosalyn. Bigla siya nainis sa tang nagpasa ng larawan at hindi na nagpakilala. Pagkaligpit ng mga gamit nilingon siya ni Lingon siya Spencer. Ayoko makabala kahit sa sunod na araw na lang tayo mag-usap. hindi pinigyan ni Spencer si Daniela at hiniyaan tong umalis. Nang mapag-isa na ay tinawagan niya si Ray at may iniutos. Pagkalaba si Daniela sa opisina, muli siyang nakatanggap ng message mula sa hindi kilalang tao. Tumigal siya sa paghakbang at pinakatitigan ng message. Nabuntis noon si Rosalyn. Kapag buhay pa ang bata, malaking balakid sa pamilya mo at sa balak na pang-aagaw sa lalaking nakatadhana na ikasal sa kanya. Tahimik na basa ni Danyala sa mensahe. Mabilis duminga sa paligid ni Daniella bago tinago sa bagang cellphone. Pakiramdam niya may nagmamasid din sa bawat galaw niya. Mukhang alam ng taong nagpadala sa kanya ng mensahe ang mga agenda sa buhay niya. Hindi niya alam kung dapat ba niyang pagkatiwalaan ang hindi kilalang tao o dapat iwasan. Binigay pa nito ang address na maaring pagtaguan ni Rosalyn ng anak nito. Dalidaling hinanap ni Rosalyn ng kapatid at kailangan itong malaman ng tungkol sa bagong natuklasan. Shit! Hindi maaring magkaroon ng anak sa lalaking yon si Rosalyn. Hindi maaring matuloy ang kasal nila. Daniela, sa kapatid ni Diego na ibonton ang galit ng kapatid. Ano na ang gagawin natin kuya? Tanong ni Daniela sa kapatid. Muling kinuha ni Diego ang cellphone ng kapatid at tiningnan ang lugar kung saan uling nakitang pumunta si Rosalyn at Marvin. Agad niyang tinawagan ng taong maaaring makatulong sa kanya at pinimbestiga na naturang lugar kung kanina bang property iyon. Kailangan matuloy na ang ikalawang plano upang sa iyo maikasal si Spencer, ani Diego sa kapatid. Napabuntong hininga si Daniela bago tumayo. Kailangan niyang dalawin naman ngayon ng kapatid at madrasa ni Spencer. Pagdating ng manson sa si Elena, ang unang nakita ni Daniela. Kinuha niyang pagkakatan yun para sikreto tong makausap. Iha, biglaan niyatang dalaw mo. May problema ba? Magiliw na tanong ni Elena kay Daniela. Wala naman po, tita. Bigla lang ko nalungkot sa opisina kahit naisipan kong pumunta dito. Pinalungkot pa ni Daniela ang aura ng muka at yumakap sa ginang. Naaawang gumante ng yakap sa si Elena sa dalaga. Inakay niya to patungo sa sala at gusto pang makausap ito na sila lang. Iha, birthday ni Gianna sa sunod na araw at kaganapin sa isang hotel. Umaliwalas ang araw na mukha ni Daniela at tumango sa ginang. Tita, gusto mo po ba talaga ako para kay Spencer? Oo naman, Iha. Mabuti nilang namatay din ang anak nila noon, kaya may chance ka pa kay Spencer kung gusto mo siya. Anak? Maang maanga na tanong ni Daniela sa ginang. Yes, Iha. Narinig ko at mukhang di pa alam ni Spencer ang tungkol dito. Pabulong na kwento ni Elena. Mabilis ginagap ni Daniela ang palad ng ginang at dinapit ang bibig sa tenga nito. Tita, I have a favor to ask you. Can you do it for me? Mabilis tumango si Elena at napangiti na marinig ko anong gustong mangyari ng dalaga. Narito ka pala. Mabilis sumupo ng tuwed sa si Daniela nang makita si Gianna. Umiti siya rito bago tumayo. Kakarating ko lang at hinihintay ko ang pagbaba mo. Ngumiti si Gianna sa babae at tinanggap ang pakikipagbeso nito sa kanya. May pinag-uusapan niya kay ni mommy. Ah, hindi naman ganon ka importante iha. Nabanggit ko lang sa kanya ang tungkol sa iyong birthday. Yes, mabuti na banggit ni Elena para alam ko kung anong ko sa iyo. Huwag ka na mag-abala pa sa regalo. Masaya na ako na makarating ka sa aking kaarawan. Ngumiti siya sa babae. Ramdam ni Daniela na parang napilitan lamang si Gianna na imbitahan siya. Hindi na lamang ngayon pinansin at niyayatong mag-shopping. Pasensya na pero kailangan ko puntahan si Lolo ngayon at alagaan. Tangga ni Gianna sa imbitasyon ni Daniela. Naalala niyang bilin ni Rosalyn at ayaw niyang magka problema sa dating hipag. Pilit na sa si Danyala at tumayo. Hindi na ako magtatagal kung ganon. Ikamusta e, mo na lang ako sa Lolo mo? Nakangiting tumangos si Gianna at nagpasalamat sa babae. Inatid niya ito sa kanyang pintuan. Nang masigurong nakalis na si Daniela, tsaka niya hinarap ang madrasta. Iha, Mom, di ba nag-usap na po tayo kahapon? Napabuntong hininga si Elena at ginagap ang palad ng dalaga. Nagbili na to sa kanya kahapon dapat nilang iwasan si Daniela. Hindi niya gustong dahilan nito at si Rosalyn kaya't lihim siyang naiinis at nagawa ng ibang paraan. Mom, wala kayong pinagsabihan tungkol sa narinig niya sa akin kahapon, di ba? Mabilis na nag-iwas ang tingin si Elena sa dalaga. Ano bang sinasabi mo? Ay mo namang simin sa akin ng tungkol sa secret mo tapos pagdududahan mo ako ngayon? Aniya at himig nagtatampo. Muli, napabuntong hininga si Gianna habang nangaarok ang tingin sa madrasta. Ipinagkakaila pa rin ito na may narinig sa pag-uusap nila si Rosa rin kahapon. Pero nakonsensya siya na makita ang masama ng loob nito dahil usig niya sa bagay na wala itong alam. Nagluto ka ng pagkain para sa abuelo mo. Huwag mo lang sabing ako nagluto para kainin niya. Kahit papaano, naawa si Gianna sa madrasta. Tagal na nitong ginagawang lahat para magustuhan ng abuelo nila at matanggap ng kapamilya. Ngunit hanggang ngayon malamig ang pakakitungo rito ng lolo niya. Nang tumalikod na sa si Gianna, bigla, tumalim ang tingin ni Elena. Kung pwede niya lang lasunin ang matanda upang siya nalang guardian ng dalawa, ginawa na niya. Ngunit may pagsababoy na mo ang buhay ng matanda at ang tagal bawian ng buhay. Sigurado ka na hindi mo ako kailangan upang magpaliwanag ka sa lalaking yon? Tukoy ni Marvin kay Spencer. Nara na sila ngayon sa parking area ng kumpanya ng karibal niya. Nakangiti to tumungo si Rosalyn sa kaibigan. Lalo lang yan magsiselos kapag nakita ka. Pagbibiro ni Rosalyn. Pumalatak si Marvin at tinaas ang isang kamay bago pa orong na bumalik sa sasakyan. Alright, hindi mo na kailangan ipalala pa sa akin na okay na kayo ng gagong yon. Tawagin mo na lang ako kung magkakaproblema ka sa kanya. Nakangiteng kumaway si Rosalyn sa kaibigan bago nagmamadaling pumasok na sa building. Dumiretso na siya sa opisina ni Spencer at inihanda ang sarili sa maaabutan. Kung totoong may nakasunod na naman sa kanya kanina, tiyak na nakuhanan na naman sila ng darawan ni Marvin. Madali ang araw na mukha ni Spencer habang nakatingin sa dalagang bagong pasok. Halatang may kasalanan to at bantulot sa paglapit sa kanya. Um, sorry, kung hindi ako nakapagpaalam sa iyo kanina, may pinun- Hindi niya na natapos ang pagsasalita nang pabagsak, binitawan ni Spencer ang hawak nitong pen. Bakit hindi mo kasamang personal bodyguard at nagtiwala ka ng husto kapag ang lalaki yun ang kasama mo? Paangil na tanong ni Spencer sa dalaga. Mabilis nilapitan ni Rosalie ng binata at niyakap to. I'm sorry, hindi na... Hindi niya muling natapos ang pagsasalita nang biglang tumunog ang cellphone niya. Ayon niya sanang pansinin yon ngunit biglang sumabay ang alert tone. What's wrong? Nag-aaral tanong ni Spencer sa dalaga at mukhang natakot to bigla. Sa halip, sagutin ng binata, nagmamadaling nilapitan niya ang cellphone at sinagot ang tawag ng abuelo. Alam niya na ang lolo niya iyon, kahit di pa nakikita ang caller. Rosalyn, where are you? Tanong agad ni Armando sa apo mula sa kabilang linya. Lolo, nandito ako sa opisina ni Spencer. Ano pong nangyayari? May nakalam sa bela kung nasan si Samuel. Kailan ko siyang ilipat sa ibang safe house at huwag kang humiwalay muna kay Spencer. Oh my God! Lolo, nakapasok po ba sila sa villa? Si Samuel, baka pumatakot siya. Mabilis nilapitan ni Spencer ang dalaga at tinawakan to sa braso. Kita niya sa mukha nitong labis sa pag-aalala sa taong binanggit nito. Inagaw na niya ang cellphone na hawak nito at inalam kung bakit tataranta ang dalaga. Napabuntong hininga si Armando nang marinig ang tinig ni Spencer. Huwag mo munang iwalay sa'yo si Rosalyn. Nagpadala na ako ng tao upang masigurong kanyang kaligtasan. Alam ko pong may sumusunod at susubaybay sa bawat galaw niya. Pero anong narinig ko tungkol sa vela? May alam ka na? Biglang nagduda si Armando. May nagpadala ng larawan ni Rosalyn kasama si Marvin. Malamig na tugon ni Spencer sa matanda. Napamura si Armando at naging careless ang apo sa galaw nito. Hindi niya alam na isinama pa nito si Marvin sa villa at ipinakilala kay Samuel. Bigla siya nagduda ngayon kay Marvin dahil may gusto mag sa villa. Lola, I'm sorry. Naging padalos-talos ako sa desisyon ko. Napaiyak na si Rosalyn at nag-alala para sa anak niya. Hindi na natutuwa si Spencer sa nakikitang reaksyon ng dalaga. Narinig pa niya na nagmura ang matanda at mukhang hindi natuwa sa ginawa ni Rosalyn. Spencer, wala ko ibang mapagkakatiwalaan ngayon at mapagbibilinan sa apo kung hindi ikaw. Huwag po kayo mag-alala. Kaya ko pong pangalagaan si Rosalyn. Lahat gagawin ko para tulungan kayong maresolba ang lahat. Niyakap niyang dalaga habang nakipag-usap sa matanda. Mag-usap kayo ng masensina ng apo ko at kailangan mo nang malaman ang tungkol kay Samuel bago ko siya dalhin sa ibang bansa upang ilayo sa kapahamakan nabuway si Rosalyn sa akin natatayuan at narinig niya ang bini ng abuelo kay Spencer. Balak naman talaga niya ipaalam ngayon kay Spencer ang tungkol sa anak nila, pero hindi sa ganitong sitwasyon sana. Natatakot siyang magalit ng husto sa kanyang binata. Wala nang kausap mula sa kabilang linya, pero di pa rin nabibitawan ni Spencer ang cellphone. Hindi niya napansin na wala na sa kamay niya ang dalaga. Nagtatanong ang tingin niya dito na ngayon, nakaupo na sa upuan. Sino si Samuel? Matigas niyang tanong sa dalaga at dahan daan tong nalapitan. Nagyoko ng ulo si Rosalyn at napaiyak. Halos siya lang nakarinig sa kanyang sinapit. My son, what? Para nabingi si Spencer sa narinig. Luha ang nagangat na mukha si Rosalyn at sinalubong ang naguguluhan na tingin ng binata. Our son! Ano ang gagawin ni Spencer ngayong nalaman niya tungkol sa anak nila ni Rosalyn? Tama nga kaya ang desisyon ni Rosalyn na pagkatiwalaan si Marvin? Kakampi ba ito o kaaway? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.